Nagsimula ang prelude ng Kaugma Festival 2026, ang Uptown Kaugma Nights nitong March 27. Hudyat ito ng pagbubukas ng Kamsur Uptown sa publiko na tinaguriang BGC of the South sa naturang PEZA Certified Economic Zone. Soon to rise ang mga pasilidad tulad ng mall, eskwelahan, gaya ng School of the Arts and Culture, AI Lab, Business Districts, Terminal at marami pang iba na inaasahang magpapalago sa ekonomiya hindi lang sa Kamsur, maging sa mga karatig bayan at probinsya. Nagningning ang buong Kamsur Uptown sa makukulay at iba't ibang performances ng local at guest artists. Dagsa ang mga manonood mula pa sa iba't ibang lugar sa Kamsur. Attraction din ang iba't ibang rides tulad ng Mini Viking, Riding on the Horse at Merry-Go-Round at iba pa. Para sa grupong ito ng mga kabataan, ang pagdalo sa event na hindi lang simpleng pamamasyal, kundi isang mahalagang sandali ng pagsasama-sama. Yes po, actually nakaka-excite! Si Makanta ni ano? Naka-excite kahit hindi ako pinayagan. Hindi ako nagpaalam. Hindi ako nagpaalam. Actually ate, last year pa ning inaabangan eh. Finally! Parang actually ate, free rides. Yung free rides po talaga yung habol namin. Yun po. LT, ang saya. Yung pag nasa harapan ka po, parang ano yung parang ano yung ang kaba mo, parang ang saya-saya mo talaga na nasa harapan ka ng nagkakanta. Sobrang nakaka. Bukod sa saya, kapansin-pansin din ang mahabang pila sa mga food stalls sa loob ng event, senyales ng masiglang negosyo. Ayon kay Kevin Moral, isa sa mga concessionaires, malaking tulong ang Kaugma Nights sa kanilang kabuhayan at matulungan niya ang mga estudyanteng nakabakasyon mabigyan ng pagkakakitaan. Nakakapagbigay kami ng trabaho sa kanila. Yan mga mga working student. So this time, bakante, walang pasok. So ginawa ko muna sila. Additional income usually kasi usually hindi naman siya monthly, pero yung binibigay na income nito, sabi na natin almost 3 days. Malaki yung mabibigay niya sa amin. Malaking income yon. Hindi lamang ang mga nasa loob ang nakikinabang, maging ang mga nagtitinda sa labas ng Kamsur Uptown, pinipilahan rin ng mga mamimili. Kwento ni Nanay Aparo, positibo siyang dodoble ang kanila magiging kita kung ikukumpara sa ordinaryong araw. Daw para pa nag-income kami daw yung kami di sa may luwas. O mandako lang tabang man ma'am daw para paano. Daw sa bago pali-ali kami di yo. Dako lang tabang man na makatinday di daw para paano. Wala pong tabang para sa muya. As small time business po. Nagkakaiba po kami ng income. Tapos tiga po kami income sa muyang sa samong pamilya po. Ayon kay Governor Elray Villafuerte, layunin ng Uptown Kaugma Nights na hindi lamang maghatid ng kasiyahan kundi makatulong din sa pagpapalago ng lokal na ekonomiya at kabuhayan ng mga mamamayan. Well, nakakatuwa, hindi lang mga taga-Kamsur, galing sa ibang lugar. Alam nila ang Kaugma talagang kasiyahan yan. Sabi ko nga, kahit may pagsubok, kahit may krisis, dapat hindi bawal magsaya. Dahil ito hindi pagsaya, ito ay hanap buhay, trabaho, oportunidad. Kung titignan nyo, hindi lang yung mga vendors na nagbayad doon sa gilid ng kalsada, punong-puno, hanap buhay para sa kanila. Inanunsyo rin ni Gov. Elray ang ilang kumpirmadong artists na makikisaya sa Kaugma Festival ngayong taon tulad ng Lola Amour, Four of Spades, Glock 9, Ben and Ben at marami pang iba. Abangan naman ang pasabog na guest artist o performer sa huling gabi ng Kaugma. Patunay lamang na ang Uptown Kaugma Nights ay hindi lang nagdudulot ng aliwan kundi nagsisilbing tulay para sa mas masiglang lokal na ekonomiya at mas matibay na samahan ng komunidad. Samantala nagpasalamat ang mga dumalo at negosyante sa pamahalang panlalawigan sa patuloy na suporta sa mga programang nagbibigay saya at kabuhayan. Thank you po, Gobernador Elray. Malaki na po itong pasasalamat na naka-libreng concert po para hindi na po kami pumunta sa ibang lugar para makita at marinig ang kanilang boses dahil dito libre lahat. Gov, ay namin! Nagpapasalamat po kami kasi makakapagpahinga kami after ng practical exam namin. Thank you, Gob, kasi hindi mo pinuspond yung event. Kasi talagang malaking bagay siya sa amin. Salamat man po Gov na sa event na niyo na dako lang tabang man po sa muya daw para paano. Kigob po, salamat. Para paano po, dagos niya po giraray ang
Kaugma Festival po. Tuwing Biyernes, Sabado at Linggo ang Uptown Kaugma Nights hanggang sa May 10, 2026. Chris Novello, CSN.